ka na? Yung pala nila. Ito, mami, oh. Spicy na yung tapos. Sarap. Manalo? No? Mami, binigay mo ito. Oo, saan? Yan na nga lang pinakain. Oo. Sarap. Ang bango. Ha? Tunay ang suka nila. Buang tapa mo. Oo. Naglasad si ano? Tulog ka? Wala ka. Hindi ko alam kung nag-insurance eh. Tulog na ako. Siya lang. Ano na? Nakarit ka mo. Nakabila pa namin sa Alphonse sa ano. Binigay sa niya. Ano lang? Nagkakabit na ako. Oo. Pero ano na ako doon. Nasa gawa kalahati rin sila. Sabi ko, papasok na ako kung saan na nalubog. Naantak na ako. Sige, sabi ko. Dahil wala na sila Venus doon. Ang ate mo. Matindi ate mo, no?
Kaya nga yung talog pa. Ako? Kung nga yung talog pa. Ano? Grabe, papa. Suha pa lang yan. Wala kang iinaming gamot. Meron. Ano? Sabi May mo. bukod juice ulit. Ito kami tubig ka. Ayaw mo ito. Grabe.